me again, Kathy, your Ilocana and Longa Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's video, we are gonna celebrate the open mask policy now here in Las Vegas. So as you can see, hindi na ako nagmamask. There's still a lot of people that are wearing masks kasi nga they still wanna be safe, of course. Pero hindi na siya talagang mandated na talagang everywhere you go you have to wear mask. So this is my celebration that I'll be going out anywhere without wearing a mask, and of course I am vaccinated, so safe na din ako sa kahit papano. So right now it's our Saturday date and we just watched a movie, and right now we're gonna go to one of my favorite places, which is the Oyster bar. So tara, let's eat. And so waiting for our waiter. Order kami ng 3 dosena ng oyster. At saka, yung chupino na naman, yun lang naman ang paulit-ulit namin in-order dito. But, last time, umorder kami ng 2 dosena ng oyster, kinapos, tapos nag-order ulit ng isa. Kaya ngayon, isahan na lang, order tayo ng 3 dosena, saka yung chupino. So, yun. Galing kami sa sinihan kanina, kaya may jacket ako, saka naka-long sleeve kami. Kasi nga, malamig doon. Hindi kaya. Kaya talagang kailangan ng makapal-kapal na damit. Yun. So, tapos na kami manood. Lafang mode muna kami ngayon. Tapos, uwian na. Ha? Eat oyster, love more. Yan yung slogan nila. Well guys, naghihintay pa kami sa order namin. Nabubusog na kami sa amoy. Kasi, kung yung saan sila nagluluto, nandito lang sa ano namin. So yung usok, yung amoy, talagang napaka-bango dito sa kung saan kami nakaupo. Kaya mabubusog na yata kami, nakatingin pa lang dito. Yan na. Kulang pa ng isa. Kain natin. Tapos, yung chupino naman ang next. Medyo matagal lutuin. Thank you.
naka-damage na kami ng dalawa. Dosena. Ito naman sa akin. Tinitingnan ko. Ayan. Tapos meron pa siyang, ayan, meron pa siyang baby na may laman. So, 2-in-1 siya. Hinihintay pa rin namin yung chupino. As usual, yun yung pinakamatagal talaga na maluto. At saka siniserve. Kaya inunahan na namin itong oyster. So, ayun. Isong po tayo sa ating lapan. Thank you. Dumating na ang aming pinakahihintay. Matapon. Tapos nag-order pa kami ng pang-apat na dosena ng oyster. Gulat na gulat sila. Hindi sila makapaniwala na order pa kami ng pang-apat na dosena. So, yun. Pang-apat na dosena. Seryoso na to guys. Wala nang imikan to. Kailangan ubusin. namin ang 4 na dosena. Plus yung chutino. Sabi niya, mga 2 buwan daw namin hindi babanggitin ng oyster. Na sobrahan. Pero isa naman kasi ito sa mga pinaka-paborito namin na pagkain. Kaya we don't mind having it.
And talagang siguro this time hindi namin na-realize na malalaki yung oysters na ibibigay sa amin. Kasi nung nakaraang order namin, thank you, nung nakaraang order namin, sobrang liit talaga siya. So, hindi kami na-satisfy dun sa 3 design na in-order namin dati. So, ito ngayon, nag-apat kami. Actually, the sizes are good. Yung talagang decent size siya, regular size. Kaya, medyo talagang hanggang leeg yung busog namin ngayon. Pero, it's all worth it. Not to mention, libre na naman tayo. Pinalag na naman tayo, kaya ganito. Pero, that's it. Talagang busog na. So, yun. Ganun lang. Ganun lang. 4 na dosena, ganun lang. Busog. Satisfied. Kaya, solve ang cravings. Super. Kaso, ano na, may kumukulo. Uwian na to, guys. Delicates na. And that's it for tonight, guys. I hope you guys enjoyed this little video. And it's already 12:25 in the morning, kaya papahinga na po tayo. And yun po ang ating aktibidades ngayong gabi. I hope you guys enjoyed this video. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Please don't forget to hit that bell button para naman notified kayo sa mga bago kong ina-upload na mga vlogs. Again, this has been Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!